AD Awareness, welcome sa aking premiere. At sana sa araw na ito ay meron kayong matutunang aral. Lahat tayo ay may kwento sa buhay at ito naman ang kwento ko. Isa ako sa mga sinawi na magkaroon ng chronic kidney disease at naka-undergo ngayon sa habang buhay na gamutan ng siyensa. Mayroong dalawang uri ang pagsasagawa ng dialysis. One is hemodialysis. Ito ang pinaka-common sa pagpapagawa ng dialysis, which is blood is drawn from your body into what is so-called a dialyzer machine. This machine filters out all the toxins in your blood, then pumps the blood back into your body. Ating isa pang types ng dialysis ay ang tinatawag na peritoneal dialysis, which is yan ang ginagamit ko ngayon. A catheter is inserted into the abdominal wall, where the peritoneum, a membrane that covers the organs in the abdominal area, carries in away substances found in the blood. Ang nakikita nyo ngayon sa video ay yan ang mga ginagamit kong mga fluids, dialysate fluid na ini-infused into the peritoneum, and yan ang nilalabas rin habang tapos na ang gamutan na ginagawa sa loob ng tiyan. Meron akong 4 na ginagamit na dialysate fluid. Ito yung 2,500 ml para sa aking dialysis machine or sa APD, Automated Dialysis Machine. At ito ang 5,000 ml. One, two, three, come on! To add in your knowledge, I want you to show the APD machine or the Automated Peritoneal Dialysis Machine and paano ito gumagana. Rather than performing manual peritoneal dialysis exchanges several times throughout the day, a patient can do automated peritoneal dialysis while they sleep. So ito po yung ginagamit ko tuwing ako ay nasa mahimbing na tulog. Automated peritoneal dialysis is done using a machine that fills your peritoneal cavity with fresh dialysis solution, also called the PD fluid or the PD solution, and after a specified dwell time, drains the solution with waste out of the body and then fills your peritoneal cavity with new dialysis solution. I-set natin siya. Kailangan ito yung naka-on. Naka-on siya dito. Naka-Japanese, no? Tapos ito, iniinit niya yung liquid na ilalagay sa tiyan ko. Kasi hindi pwedeng ilagay yung gamot sa tiyan na malamig. Sasakit ang iyong tiyan. Aside from APD machine, there is required equipment and supplies that help you perform peritoneal dialysis treatment. First is mask, sanitizer, large bags of PD fluids, drain bag, drain line, cassette and tubing, and of course, the very important one is documenting your APD treatment. Ipinatong natin siya sa machine. Pinatong natin sa machine para uminit.
Ayan, pinato. Tapos, ganyan. Yung sineset up natin ngayon is, iniinit lang muna natin ito. Tapos, ililive natin siya ng mga maybe 3 to 4 hours para lahat siya talagang nasa loob na liquid is magiging warm siya. Para pag naipasok mo na siya sa tiyan mo, magsisimula ka na ng iyong treatment, is hindi sasakit yung tiyan mo. Ayan. Actually, dalawa yan. Meron pa siyang yung 2,005. Dalawa yung ilalagay dyan. Yung unang nilagay ko is 5,000 ml. And yung pangalawa is 2,500 ml. Tapos, yan, naka-program na ito siya. Yung machine na ito is naka-program siya. Wait, hilain ko yung chip. Dito lahat naka-program yung cycle ng machine. So, every 2 hours ang cycle niya. Pinapalitan niya yung ginagamot or pumapasok siya sa tiyan ko every 2 hours. Tapos, every 2 hour naman is nilalabas niya. Tapos, pinapalitan naman niya ng bago. So, dyan siya lahat nakaprogram. Siya lahat dyan. Siya na mismo yung gumagawa ng treatment sa sa tiyan ko. Yan po, ang tinatawag nilang peritoneal machine, dialysis machine. So, hindi ko alam kung magkano ang presyo nito, pero siguro nasa, na lang kasi to, binibigay kasi ng government ng Japan para sa mga may sakit. So, maybe, kapag bilhin ito, is siguro mahal siya. Pero, libre sa akin. Yan. I'm so lucky. Yan. Meron din akong gustong i-introduce sa inyo. They called it Tsunagu Ket. Ito yung machine. Instead na hawakan mo siya sa kamay at ipalitan mo ng cup yung tube na nasa tiyan mo, ito yung gumagawa para hindi na para iwas sa mga germs or sa mga mikrobyo, kasi hindi kasi pwedeng mapasukan ng mga unwanted bacteria ang katawan ko, kasi kapag nagkaroon na siya ng bacteria, ititigil na yung peritoneal na dialysis ko. Kaya very careful. Kailangan talaga everything is sanitized. Ayan. So, kailangan i-sanitize lahat. Kaya medyo mahirap. Pero, dito naman kasi, masasanay ka lang. Andito ka lang sa loob ng bahay. Ganon. Tapos, yung gamutan is all free. At saka yung mga gamot is all free. So, hindi ka may stress. Iisipin mo na lang paano gawin yung mga gamutan mo sa sarili mong bahay at paano mo iwasan ang mga unwanted bacteria sa katawan mo. And this one is na-feature ko na to siya yung unang vlog ko. Ito yung dinadala kong kit na replacement sa pagpapawarm ng mga gamot. So, yan siya. Ayan, parang heater lang siya. Ayan. So, later guys, ipaano ko naman sa inyo kung paano ko isi-set ang lahat dito. Lalagyan ko pa to ng tube. Isi-set ko yung mga tubes. Tapos, i-connect ko sa katawan, sa tiyan ko. Later, see you later sa night na. Sa susunod na vlog ko na po or sa susunod na premiere ko na po itutuloy kung paano po gumagana ang APD machine.
Maraming salamat sa pagbigay ng oras at sana mayroon kayong natutunan ngayon sa aking premiere. Thank you for watching guys and thank you for spending your time with me. And shout out pala sa lahat ng mga nakasupport sa akin every night, every day, and of course all the way. Ayan, Team Kapanalig, my mga lalabs, Team Hugot, Team Japan and Philippines, and especially Team Kamayan. Shout out